Palang mangangaral, ating pong beloved elder, Brother Dio Rodriguez. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malamang praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved ordained preacher. Kuya Buboy here. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O mapagpala po namin, Ama Diyos, sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Kami pinagpapasalamat, O Diyos, sa unang dalang, beloved Pastor Robert Estrada Almeida, sa ginantong pagkakataon na pinagkaloob sa amin upang kami sama-samang magpuri sa iyong marilag at banal na pangalan, O Diyos. Maraming salamat, hallelujah, sa mga bawat paglangis mo sa banal na gawain, hallelujah, sa pag-MC, pag-awit ng mga joyful song, solemn song, hallelujah, hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah, sa yung lalo tigit sa yung pagkilos sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, hallelujah, nandiyan yung grabing pagpapala, mahal na Panginoon, na silbing kalakasan sa aming paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong mga himalang, hallelujah, pag-iingat sa iyong mga anak, hallelujah, ganoon din sa katapatan ng anak sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog sa iyong pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At lalo tigit kami po dadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Amin samot na langin, hallelujah. Kami humingi ng kapatawaran, hallelujah. Kami hugasan niyo po ng dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. Lalo na pong yung mga lingkod, mahal na Panginoon, yung kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Yung gamitin ng labi ng ibang lingkod upang magsilbing pagpapalang spiritual, hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah. Kauna ganun din, mahal na Panginoon, sa unang dalangin, beloved Pastor Robert Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, hallelujah. Unbeliefs cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Isang mapagpalang hapon po muli, manamahal. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist, Pastor Robert Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Hallelujah. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At tunay po na talagang hindi natin malimutan ang kanilang turot aral. Talagang napapakinabangan natin talaga sa araw-araw ng ating pamumuhay, manamahal. Talagang tayo nakikinabang ng husto, manamahal, sa kanilang mga turot aral. Hallelujah. At ganoon din ako bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist, Pastor Robert Estrada Almeida, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Near, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Near. Amen, praise the Lord, sa ating beloved elders, na kapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na mga awit, sa ating mga minamahal na mga instrumentalist, hallelujah, sa minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, sa magandang hapon po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ay napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na muling binigyan tayo ng napakagandang panahon, hallelujah. Talagang ang Diyos ay talagang nandyan na parating namumurtek at nagbibigay lagi ng kasaganahan sa kanyang mga anak, hallelujah. Talagang patuloy na nagpapalang ating dakilang Diyos ay tunay siyang Diyos na mapagpalam na mahal. Amen, praise the Lord. Tayo po mag-aaral ng banal na kasulatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ating pong pamagatan na ating pag-uusap na the courage to keep going. Dapat lamang ng mahal na mga Kristiyano magkaroon ng lakas ng loob upang magpatuloy. Hallelujah. Dahil lalo naman mahal talagang kailangan natin mga konting ehemplo mahal sa ating pagpapatuloy. Dahil minsan mahal ang Kristiyano, minsan sa konting pagsubok lamang, nakaranas lamang ng konting pagtutuwid, mahal, pagdalisay sa kanyang pananampalataya at pagtitiwala, minsan gumigive up na. Ito'y hindi paalala mahal sa sino man sa atin, kundi ito'y para sa ating lahat mahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay mahal dahil talagang minsan dumarating sa ating lahat minamansal yung talagang kahinaan sa ating pananampalataya. Nawawalan tayo ng pagtitiwala mahal. Talagang kailangan natin minamahal magkaroon ng motivation, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod minamahal. Kaya nga, ito ang kahabagan ng Diyos, tayo lagi na aralan. Kaya tama ang sabi ng man of God,
Talagang kinakailangan talaga nating dumalo 3 times a week upang makinig ng salita ng Diyos at ma-motivate ang Kristiyano. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay man na mahal na talagang tignan natin man na mahal kung anong mga ginamit ni Apostol Pablo, ginawa ni Apostol Pablo, o maging ang kanyang mga dinanas man noong una, paano niya mapagtagumpayan? Dahil sabi nga ang Kristiyano, konting pagsubok lang, umaayaw na, konting pagsubok lang minamahal, tumatalikod na, nagmamaktol na. Minsan hindi lang natanggap yung mga panalangin, pinapanalangin sa dakilang Diyos. Makita yung kapatid, ba't yung kapatid namin pinagpapala, ba't ako hindi? Ayoko na maglingkod. Ngunit talagang ating talagang makita minamahal. O minsan, pagkakataon, napagsabihan lang, nasaway lang, naituwid lang, naging sanhinan ng ayaw naman mahal, ayaw masabihan, naging matitiso rin man mahal. Ito ay isang mga ehemplo na isa sa mga apostol man mahal, sa Apostol Pablo, na talagang nandun man mahal, talagang sabi nga niya, na talagang nakipaglaban ng grabing pakikipagbaka ng pananampalataya man mahal at pagtitiwala sa Diyos. Talagang ating pong basahin man mahal kung paano si Apostol Pablo, na talagang kung paano niya tinignan man mahal sa na kanyang tinapos yung kanyang takbuhin, minamahal. Na talagang, dahil alam na ni Apostol Pablo, talagang siya kukunin na ng pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Ikalawang Timoteo, ang kapitulo po ay 4, ang talata po ay 7 hanggang 8. Amen, praise the Lord. Kindly Amen, po. praise the Lord. Amen, Puri po ating dakilang Diyos. Dito po sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 7 hanggang 8. Ito pong sinasabi, nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko na ang aking takbo. Iningatan ko ang pananampalataya. Buhat ngayon ay natataan sa akin ang putong na katwiran at ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na yaon. At hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghahangad sa kanyang pagpapakita. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tignan natin yung nagtagumpay sa Apostol Pablo. Sabi nga niya, ako'y nakipagbaka ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko ang aking takbuhin, sabi niya manamahal. Talagang nandun manamahal, makikita natin yung talagang grabing pagtsatsaga ni Apostol Pablo. Bagamat si Apostol Pablo manamahal, isa siyang abogado manamahal. At alam naman natin kung anong buhay niya dati manamahal. Si Apostol Pablo talagang dati pa nga, nung di pa siya kinahabagan ng dakilang Diyos, isa siyang mamamatay Kristiyano manamahal. Ngunit sa kanyang impluwensya manamahal, grabe, isa siyang abogado at ma-impluwensyang tao. At siya'y napakayaman manamahal. Ngunit handa niyang tinalikuran ng lahat. Maging yung kanyang impluwensya, maging kanyang kakayahan sa buhay, kanyang tinalikuran manamahal. Nung siya'y naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang sabi nga niya, inari niyang kalugihan ng lahat. Talagang maging yung kanyang katapangan, biglang nawala manamahal. Talagang grabing pagpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hinarap niya yung kanyang paglilingkod na talagang grabing pagtitiis, pagtsatsaga. At tignan natin manamahal, kung kaya sa panahon ni Apostol Pablo, kung mangyayari ito manamahal, kung di siya kinahabagan ng dakilang Diyos. Makikita natin manamahal kung gaano siya nagtsaga, kung anong mga dinanas siya manamahal na grabing paghihirap. Kaya atin talaga makikita manamahal, para hindi tayo maging makomplain sa ating paglilingkod. Hindi tayo magmamaktol kapag tayo napagsabihan na ituwid lang sa ating mga pagkakamali, ay talagang nandun na grabe ang pagmamaktol na natin sa ating mga sarili. Talagang ito'y magsilbing paalala at magsilbing guide, minamahal. Na talagang ang mga dinanas mismo ng apostol, minamahal, wala pa sa kalingkingan natin, minamahal. Ang mga grabing naranasan na sa tingin natin ay grabe na minamahal. Ngunit kung ating titignan minamahal, ang mga dinanas ng mga apostol, talagang grabe, hindi tayo makakalingkingan sa kanila minamahal. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ating pong basahin dito po sa aklat ng Ikalawang Korinto. Ang kapitulo po ay 11, ang talata po ay 22 hanggang 27. Amen, praise the Dito po Lord. sa aklat ng Ikalawang Korinto, kabanata 11, talata 22 hanggang 27. Sila bagay mga Hebreo, ako man. Sila bagay mga Israelita, ako man. Sila bagay binhi ni Abraham, ako man. Sila bagay mga ministro ni Kristo, ako'y nangungusap na waring nasisira ang bait, lalo pa ako. Sa pagpapagal ako'y lubhang sagana, sa mga bilangguan ay lubhang madalas, sa mga palo ay walang bilang, sa mga ikamamatay ay malimit,
Sa mga Hudyo ay makalimang tumanggap ako ng 40 palo, kulang ng isa. Makaitlong ako'y hinampas ng mga panghampas, minsan ako'y binato, makaitlong ako'y nabagbag. Isang araw at isang gabi na ako'y nasa kalaliman ng dagat. Sa mga paglalakbay ay madalas, sa mga kapanganiban sa mga ilog, sa mga kapanganiban sa mga tulisan, sa mga kapanganiban sa aking mga kababayan, sa mga kapanganiban sa mga hintel, sa mga kapanganiban sa bayan, sa mga kapanganiban sa mga ilang, sa kapanganiban sa dagat, sa mga kapanganiban sa gitna ng mga bulaang kapatid. Sa pagpapagal at sa pagdaramdam, sa mga pagpupuyat ay madalas, sa gutom at uhaw, mga pag-aayuno ay madalas sa ginaw at kahubaran. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tignan natin yung dinanas ni Apostol Pablo, minamahal. Tunay na talagang napakahirap. Hallelujah. Sabi nga, sila ba'y mga Hebreo? Ako man. Sila ba'y mga Israelita? Ako man. Sila bagay binhi ni Abraham? Ako man. Sila bagay ministro ni Kristo? Ako bagay nangungusap na waring nasisira ng bait? At lalo pa akong sa pagpapagal ay lubhang sagana, minamahal. Grabe mga pagpapagal na ginawa ni Apostol Pablo. Hallelujah. Sa mga bilangguan ay lubhang madalas at mga palo na walang bilang sa ikamamatay ay malimit. Sa mga Hudyo ay maikalimang tumanggap ako ng 40 palo at kulang ng isa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tignan nyo minamahal ang mga dinanas ni Apostol Pablo, minamahal. Kung sa tingin ba natin ito, hinahampas siya ng maraming beses, binabato ng napakaraming beses, minamahal, at ikinukulong, minamahal. Bagamat siya walang sala, siyempre siya lingkod lamang ng Diyos dahil doon talagang pinapaako sa kanyang mga kasalanan na talagang hindi dapat naman niyang pagkabilangguan. Ngunit tignan niyo, grabing kanyang pagdurusa, minamahal. Ngunit kung sa kanyang panahon ito nangyari, minamahal, nung apostol, nung Pambahosa, nung si Saulo pa, minamahal, sigurado yung mga nananakit sa kanya hanggang doon na hindi tatagal. Ngunit nung simula nang siya naging lingkod ng Diyos, tignan niyo, grabe niyang pagtitiis, manamahal. Grabe, binabato siya, pinapalo siya ng napakaraming beses. Pero hindi niya tinignan ito na pawang kalugihan. Hindi niya tinignan ito na pawang talagang ikalulugmok niya sa kanyang pagtitiwala. Ngunit, tignan natin, manamahal, yung ating mga dahilan minsan. Kapag tayo minsan ay talagang sa ating paglilingkod, mga maliit lamang na nandun may mahal na talaga mga pagsubok sa ating mga buhay, na maliit lamang na talagang mild lamang na pagtutuwid, minsan nagagalit na tayo. May mga nakita lang tayo, nagtatampo na tayo. Hindi lang tayo napagbigyan, nagtatampo tayo, minamahal. Kaya atin talagang makita, minamahal, kung gaano ang paghihirap. Kung paano si Apostol Pablo na kanyang natapos yung kanyang takbuhin. Ito yung magsilbing halimbawa sa atin, minamahal. Dahil alam niyo sa totoo lang, lalo na ngayon, minamahal, malapit, konti na lang yung ating takbuhin, minamahal. Sila, minamahal, that was 2,000 years ago pa, na talagang sila grabe nagtrabaho na ng kaligtasan. Pero tayo lumipas na mahigit 2,000 taon at tunay na mas malapit tayo sa pagbabalik ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pero tignan nyo, minamahal, ni gano'n na pagsubok, hindi tayo dumanas, minamahal. Kung tutuusin, magaan pa nga sa atin, minamahal, ang ating paglilingkod. Dahil hindi tayo dumanas sa mga gano'n. Halos lahat, minamahal, ng mga apostol, talagang meron pa nga si Pedro, binitay ng pabaliktad. May mga apostol, minamahal, na simula sa kanyang paa biniyak hanggang sa ulo, minamahal. Grabe ang mga dinanas sa mga apostol. Si Esteban, minamahal, binato hanggang sa mamatay. Tunay, minamahal, na grabing pagtitiis at grabing pagsumikap. Ito sana ay magsilbing halimbawa sa ating lahat, minamahal. Na talagang, atin talagang pagsumikapan, na talagang hindi ganon kabiro, minamahal, yung ating, yung ibinigay ng Diyos sa atin, minamahal. Na sabi nga talaga, work out your own salvation with fear and trembling. Na talagang atin talagang ipagtrabaho, minamahal. Na kung ating tutuusin talaga, minamahal, ay grabe, minamahal. Na talagang mas magaan na malayo, minamahal. Dahil mas grabe ang pagpapala ng Diyos ngayon kaysa sa noon, minamahal. Marahil ito niloob ng Diyos para ating talaga mapag-aralan sa panahon ngayon upang tayo talagang hindi maging makomplain sa ating paglilingkod. Sa totoo lang, grabe ang pagpapala ng Diyos na nakalaan sa atin. Imagine, magmamana tayo ng buhay na walang hanggan na actually hindi naman ganong kahirap kung ating titignan, minamahal. Grabing grasya ng Diyos at grabing pangunawa ng Diyos. Tayo ngayon maraming pagkukulang, maraming nagagawa hindi kaya sa kalooban ng Diyos.
Ngunit ang ating Diyos, sadyang Diyos na napakabait at napakabuti. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang ating Diyos ay talagang grabe nagpapasensya sa atin. Mahaba ang pisi ng ating dakilang Diyos. Hindi tinitignan karakaraka ang ating kamalian. Tayo minsan talagang binibigyan ng pagkakataon ng Diyos upang magsisi sa ating mga pagkukulang. Napakapalad nga natin manamahal. Tignan nyo ang ating kababayan, napakaraming tao manamahal. Pero tignan nyo ang bilang natin manamahal. Iilan tayong lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ba ang dahilan manamahal na tayo magmamaktol pa manamahal? Mahirap yung manamahal, baka ibigay sa iba yung dapat ay sa atin. Mahirap ang mahulog sa kamay ng dakilang Diyos. Lalo na manamahal, talagang kung iisipin natin kung gaano naglalagab manamahal ang impyerno. Magluto ka nga lang maghapon manamahal. Subukan nyo minsan manamahal, sumama sa amin. Pag ating anniversary, subukan nyo magluto doon manamahal, maghalo-halo sa may talyasi. Makikita nyo manamahal kung gaano kainit. Ngunit mas higit ang grabing init ng impyerno. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe manamahal. Ayon nga sa mga patutuo ng ating mga minamahal na kapatid, talagang grabe, naglalagablab na apoy at sopre. Na talagang walang katumbas na init. Araw at gabi, walang kapahingahan. Kaya napakapalad natin manamahal na tayo binigyan ng Diyos ng grabe pagkakataon upang makakilala sa Kanya manamahal. Tignan nyo yung grasya na ibinigay sa atin ng Diyos na talagang bagamat hindi tayo karapat-dapat manamahal, kung tutusin, we are nothing. Wala nga tayong kaalaman. Ang pinili pa ng Diyos manamahal, yung tayong mga mahihirap, yung tayong wala na, yung tayong walang-wala nang marating, walang-wala na manamahal, yung talagang minsan talagang kung atin titignan manamahal, yung talagang wala nang direksyon sa buhay, yung kumbaga pinili ng Diyos yung mga kunstitusin, yung wala nang direksyon, yung wala nang magandang kinabukasan pa. At grabing pagpapala ng dakilang Diyos, talagang pinili pa ang mga mahirap, hallelujah, at mga dukha. Sabi nga upang ipahiya ang mga matatalino. Ating pong basahin manamahal dito po sa aklat ng unang Korinto. Ang talata po ay 1, ang kapitulo 1, ang talata po ay 26 hanggang 28. Sorry po, praise the Lord. Praise the Lord po, dito sa aklat ng unang Korinto. Ang kabanata po ay 1, ang versikulo po ay 26 hanggang sa 28. Ganito pong pagkasabi, sapagkat basdan ninyo ang sa inyo ipagkatawag, mga kapatid, na hindi ang maraming marurunong ayon sa laman, hindi ang may kapangyarihan, hindi ang maraming mahal na tao ang mga tinawag, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan ng sanlibutan upang hiyain niya ang mga marurunong, at pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanlibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas, at ang mga bagay na mabababa ng sanlibutan, at ang mga bagay na hinamak ang pinili ng Diyos, at ang mga bagay na walang halaga upang mawalang halaga ang mga bagay na mahalaga. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Imagine, tignan nyo manamahal, kung ating ko isipin, kaya minsan, sa inyong abang lingkod na lamang po manamahal, hallelujah. Ako po talaga minsan, hindi kaila sa inyo manamahal. Lalo na sa pagtayo sa inyong harapan, manamahal, talagang nangangatog, nininervous po ako manamahal. Sa totoo lang, hindi talaga ako marunong magsalita sa harap ng mga tao manamahal. Simulat sa pool pa yan, grabing panginginig ko lagi manamahal. Ngunit maraming salamat sa dakilang Diyos. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hindi man ako marapat na mahal. Dahil kung titignan lang ang buhay, bulok na bulok ang buhay ko na mahal. Ngunit maraming salamat sa Diyos. Dahil napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Ganyang kabuti ang ating Diyos, pinaglilingkuran, hallelujah. Tunay na grabe, mahabagin na Diyos, hallelujah. Bagamat nandoon na mahal na talagang kung titignan natin, wala naman tayong silbi, hallelujah. Ni wala nga tayong katalinuhan. Wala nga tayong kaalaman. Wala tayong kamamahal. Ngunit, tayo patuloy kinakahabagan ng dakilang Diyos. Tayo patuloy ginagamit ng dakilang Diyos, hallelujah. Patuloy binibigyan ng kaalaman ng dakilang Diyos, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos, manmahal. Na bagamat tayo minsan talagang walang-wala, ngunit andyan lagi ang ating dakilang Diyos. Talagang ang ating Diyos na mapagpala, lagi tayong lubos na inalalayan, manmahal. Maging sa ating mga kainahan. At ang ating dakilang Diyos patuloy nagpo-provide ng kaalaman, hallelujah, sa kanyang mga anak, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Yan kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, walang dahilan na tayo panghinaan ng loob. Hallelujah. Maging sa ating patuloy patungo sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng ating dakilang Diyos. Take note, minamahal, konti na lamang ang ating pag-aantay. Kung ganyan tayo, minamahal, magkakaroon ng mga bagay na hindi maganda sa ating mga sarili, minamahal, talagang tayo ang kawawa sa bandang huli. Kaya dapat magpalakasan ng bawat isa. Nandun, minamahal, talagang huwag mahintakutan, minamahal, sa mga nagaganap sa paligid, minamahal, magtiwala sa dating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay, minamahal, na talagang, sabi nga, minamahal, tayo binigyan ng Diyos, minamahal, ng katapangan, minamahal. Hindi tayo binigyan ng karuwagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagamat nandyan ang kaaway, minamahal, na talagang hindi tumitigil, minamahal. Yan ay talagang tanggapin na natin, minamahal. Ngunit makapangyarihan ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang nandyan, minamahal, na talagang grabe, minamahal, na dyan ang talagang umuungal na parang leon, minamahal, ang kaaway, minamahal. Talagang nandyan na talagang kinakailangan talaga natin magpuyat. Talagang atin talagang itrabaho talagang ating kaligtasan. Atin mong basahin, minamahal, dito sa aklat ng unang Pedro. Ang kapitulo po ay 5, ang talata po ay 8 hanggang 10. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Pedro, ang kabanata po ay 5, at ang talata po ay 8 hanggang 10. Ito pong sinasabi, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na dyablo na gaya ng iyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Na siya'y labanan ninyong matatag sa inyong pananampalataya. Yamang inyong nalalaman ng mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sa sanlibutan. Sa 10, at ang Diyos ng buong biyaya na sa inyo'y tumawag sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kay Kristo, pagkatapos na kayo'y makapagbatang sandaling panahon, ay siya rin ang magpapasakdal, magpapatibay, at magpapalakas sa inyo. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang pag sumika pa lang talaga, minamahal. Tandaan natin ang Diyos natin, hindi niya tayo iiwan, minamahal. Hindi magpapabaya kailanman ng Diyos. Siya ang nangako mismo, minamahal, talagang hindi niya tayo iiwan. Hanggang sa matapos ang sanlibutan kita, minamahal. Lagi tayong sasamahan. Kaya nga sa ating pagtitipon, minamahal, kapag tayo nagsumikap, nagsisi, minamahal, maramdaman ng kanyang dakilang presensya. Grabe ang Diyos. Talagang tunay na mararamdaman mo ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine, siya rin ang magpapatibay, siya rin ang magpapalakas. Kaya pansinin niyo, minamahal, kapag ka naramdaman mo ang presensya ng Diyos, grabing kagalakan, minamahal. Kaya sa tuwing maramdaman mo, minamahal, kahit grabing kalungkutan, grabing pag-uusig, grabe ang mga hirap na dinadanas mo, kapag ka naramdaman mo ng presensya ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, baliwala na lahat, hallelujah, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. At kung sakali man may dumating na mga grabe mga pagsubok pa, minamahal, hallelujah, bukod sa nandiyan ang ating dakilang Diyos na ganyan na nagpapalakas sa atin, sabi nga, hindi tayo binigyan ng Espiritu ng Diyos ng katakutan, minamahal. Tayo binigyan na lagi ng katapangan, minamahal. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, ang talata po ay, ang kapitulo po ay 1, ang talata po ay 7. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Dito sa aklat ng ikalawang Timoteo, ang bersikulo po ay ang talata, hallelujah, ang kabanata po ay 1, ang talata po ay 7, ganito po ang pagkasabi, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kahusayan. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tayo raw ay binigyan ng Espiritu ng Diyos, minamahal, na huwag matakot, minamahal. Dahil binigyan tayo ng grabing katapangan ng dakilang Diyos. Meron pa, minamahal, dito po sa aklat ng Lucas, minamahal, na saan nandun, minamahal, talagang huwag daw nating katakutan yung mga gawa ng kaaway. Hallelujah. Dahil nga, sabi nga ng itong 1:7, na kundi ang kapangyarihan ng pag-ibig at ng kahusayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo binigyan ng kapangyarihan, pag-ibig at ng kahusayan. Kaya hindi dapat matakot ang mga Kristiyano dahil talagang may panlaban ng Kristiyano. At sabi pa nga po dito, minamahal, sa aklat ng Lucas, kapitulo 10, ang talata po ay 19 hanggang 20. Amen, praise the Lord. Malapit na po ang ating oras, minamahal. Hallelujah. Aklat po ng Lucas, kabanata ay 10, talata po ay 19 hanggang 20. Narito, binigyan ko kayo ng kapamalaan na inyong yurakan ang mga ahas at mga alakdan
at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Gayon may huwag ninyong ikagalak ito, na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nangasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Imagine, hallelujah. Huwag talagang dapat katakutan, mahal. Yung mga gawa ng kaaway, hallelujah. Talagang nandun ang grabing natin talagang pakikipaglaban sa talagang hindi magpapabaya ang ating dakilang Diyos. Lagi tayong sasaman, mahal. Talagang patuloy lang na lumakad sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. At tayo papagtagumpayin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkod naman ng mahal. At kailaman siya hindi nagpapabaya ng mahal. Ngunit sabi nga, huwag niyong ikagalak ang mga bagay na yan. Dahil binigyan nga tayo ng kapangyarihan upang yurakan ang gawa ng kaaway. Yung kaaway, yung mga problema natin, binigyan tayo ng kapangyarihan dyan para rebukein yan, mahal. Binigyan tayo para paglabanan yan, maging mga karamdaman, mahal. Na kung saan lagi tayo minsan, nagkakaroon tayo ng karamdaman, talagang ating saway niyan sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun ang grabing pagpapala ng Diyos, ibinigay na sa atin ang kapangyarihan upang yurakan ng mga yan, mahal. Kaya wala nang dapat ipag-alala mga Kristiyano dahil yung kapangyarihan ay nasa atin naman, mahal. Kaya huwag matakot ang bawat Kristiyano, hallelujah. Palakpakan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit ang higit pa niya, mahal, dahil tignan niyo ang mga tandang yan nangyari na mismo sa ating mga buhay. Yung mga karamdaman natin pinagaling. Yung mga talagang mga masamang bisyo natin, ating napagtagumpayan nung una pa, mahal. Yung ating mga buhay na talagang napakagulo, nilinis at inayos ng dakilang Diyos. Yung mga ating mga karamdaman, wala ng kagalingan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, huwag mong ikagalak ang mga bagay ng kapag yan ay nangyayari sa iyo. Bagkus iyo ikagalak, nakasulat ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Palakpakan mo natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya yan ang assurance, mahal. Yung mga bagay na naganap sa atin, yan ang assurance na ang pangalan natin, mahal, ay nakasulat sa aklat ng buhay, mahal. Kaya huwag niyong isipin o huwag niyong, dahil minsan ang kaaway, mahal, bibigyan kayo ng dahot. Tunay nga ba talaga kang Kristiyano? Tunay ba talagang anak ng Diyos? Ba't ikaw nagdududa? Ba't ikaw nag-aalangan sa iyong pananampalataya at pagtitiwala? Bibigyan ka ng ganyan, mahal. Ngunit talagang sapat ang sinabi ng banal na kasulatan sa mga bagay na nangyari sa atin ng mga tanda ng mga anak ng Diyos. Talagang ang ating pangalan ay tunay nga po, mahal, ay nakasulat sa aklat ng buhay at tayo mga anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na po ngayon, mahal, nalalapit na talaga ang pagbabalik ng pinakamamahal na Panginoon. Wala nang panahon pa, mahal, sa ating mga kung ano-ano pang natin nakikita sa paligid, mahal. Talagang tignan lang talaga ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngayon pa ba natin sasayangin, mahal? Kung yung mga apostol, mahal, noon pa, mahigit 2,000 years ago, na talagang halos talagang durugin nila ang kanilang sarili, mahal. Talagang mas gugustuhin pa nila talagang kanilang kamatayan, mahal. Na talagang mapaglingkuran lang ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang sinusuong nilang pilit ang kamatayan, mahal. Kung saan delikado, doon sila humayo. Kung saan delikado, doon sila nangangaral, mahal. Talagang sinusuong talaga nila, mahal. Makapag-ebanghelyo lamang, mahal. Ngunit, mahal, tignan nyo, napakatagal na yun, mahal. Mas lalo't higit malapit na tayo, mahal. Dahil nandito na mga sinyales, nandito na mga tanda, mahal, na binigyan ng pinakamamahal na Panginoon ng kanyang pagbabalik. Ngunit, ang ating dakilang Diyos talaga ay nagbibigay lang ng chance sa mahal. Dahil alam naman natin, mahal, na talagang marami pa rin sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Nandun, mahal, talagang may mga nag-aalinlangan pa rin. Ang ating dakilang Diyos ay patuloy nagbibigay ng chance sa mahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, ang aking kukunin ay yung walang kulubot, walang bahid, na walang dumi, without blemishes, without wrinkles. Hallelujah. Ngayon, paano kukunin, mahal? Kagaya na sabi ng ating beloved ordained preacher, iba ang nakikita ng Miyerkules, iba ang nakikita ng Biyernes, iba ang nakikita ng Miyerkules, minamahal. Tunay nga po, minamahal. Kaya ito isang mahirap na bagay, minamahal. Pansinin niyo ang bilang natin kapag kalinggo, napakarami natin. Ngunit kapag ka Miyerkules, kapag ka Biyernes, minamahal, napakakonti natin. Ngunit sabi ng man of God, minamahal, para daw tayo makasiguro sa kaligtasan, dapat dumalo daw tayo ng 3 times a week. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya dapat lahat ng Kristiyano maaralan din talaga, minamahal. Talagang naming buo ito, minamahal. Hallelujah. Ito mga paalalang ito, minamahal, na laging nire-remind sa atin na talagang dumalod 3 times a week. Dahil sa totoo lang, lagi nga sinasabi, minamahal, nagiging perpekto lamang tayo dito sa iglesia ng mahal na Panginoon. Kapag ating naramdaman ang presensya ng dakilang Diyos.
On that very moment, tayo perfecto sa harapan ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay manamahal, sa pagtunog ng trumpeta, huwag nating antayin na magsisi tayo manamahal. Talagang ganapin ang kalooban ng dakilang Diyos. Talagang ating mga ginagawa manamahal, talagang ating pagsisiyan yung mga bagay na di ayon sa kalooban ng Diyos. It's high time na manamahal, talagang piliting sumunod sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Laging magtapat. Lagi nga sabi natin, beloved ordained preachers, sa pagbibigay. Dahil sa pagbibigay, napakalaki ng kaugnayan niyan sa ating kaligtasan. Sabi nga, walang magnanakaw na magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya may namahal, ating pumbasahin na namahal. Panghuli na po ito manamahal. Hallelujah. Dito po sa aklat ng unang Korinto, ang talata po ay ang kapitulo po ay 15, ang talata po ay 51 hanggang 54. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Apostol Pablo, sa mga taga-Korinto, ang kabanata po ay 15, at ang talata po ay 51 hanggang 54, ito po sinasabi, narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli na walang kasirahan at tayo'y babaguhin. Sapagkat kinakailangan na itong may kasiraan ay magbihis ng walang kasiraan at itong may kamatayan at magbihis ng walang kamatayan. Sa 54, datapwat pagka itong may kasiraan ay mabihisan ng walang kasiraan at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan kung magkagayon ay mangyayari ang wikang nasusulat, nilamon ng pagtatagumpay ang kamatayan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tingnan natin manamahal, itong pagpapalang ito na ating kinakaharap na manamahal. Ito pa ba ang sasayangin natin manamahal? Magkakaroon pa ba tayo ng pagtatampo? Magiging matitisurin pa ba manamahal? Samantalang anytime itong manamahal, pwede nang mangyari, pwedeng mamaya, pwedeng bukas, pwedeng isang araw, mangyari itong manamahal. Ngunit kawawa tayo manamahal. Kung pag tumunog ang trumpeta ng ating pinakamamahal Panginoon, maiwan tayo manamahal. Ito yung nagsisilbing paalala lang sa bawat sa atin manamahal. Dahil ito hindi biro-biro manamahal. Kung ito binibiro ng iba manamahal, nakakakilabot na bagay. Malapit na talaga magbabalik ang dakilang Diyos. Mahirap mahulog sa kamay ng Diyos. Hallelujah. Kaya ating talagang samantalahin minamahal, humingi ng habag ng dakilang Diyos. Hingin natin sa pinakamamahal na Panginoon na bigyan tayo lagi ng kainitan. Hingin natin sa pinakamamahal na Panginoon na bigyan tayo ng pagsisi, bigyan tayo ng pagtitiwala, pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat ng bagay ay nanggagaling sa Diyos. Ating pagsisi, pananampalataya, kalakasan sa paglilingkod, ano pa minamahal? Yung ating kalakasan, pangangatawan, lahat yan, manamahal, ay nagmumula lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging yung ating kainitan, manamahal, sa paglilingkod, hindi yan saga ng ating manamahal. Yan ay nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya humingi lagi manamahal. Hallelujah. Nang kainitan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Pagsusumikap. Hallelujah. Talagang, pero magkaroon din tayo ng yung willingness na ganapin ang mga bagay-bagay upang tayo bigyan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Lalo na pag bumalik ang pinakamamahal, Panginoon, ano kaya ang ating pakiramdaman na mahal kung tayo may iwan? Mahirap mga mahal. Talagang kung sakaling ngayon na mahal, biglang nagka-rapture ngayon, kumusta kaya tayo manamahal? Kung sa tingin mo ay hindi pa tayo, nandun na talagang, masasabi natin manamahal na talagang, nandun tayo sa grabing pag-aalinlangan sa ating pananampalataya at pagtitiwala. Nandun na nag-iisip ka pa ng mga bagay na hindi maganda, nais mo pang lumabas. At maabutan ka dyan ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Paano kaya pag naiwan ka, kapatid? Kaya mo kaya? Napakahirap na mahal. Lalo na kapag dumalo ka ng Miyerkules, nagsumikap kang dumalo. Yung pala sa pagdalo ng mahal, wala ka nang aabutan. Dumalo ka ng overnight, wala nang natira, minamahal ng mga Kristiyano. Yung mga Kristiyano, hinahalap mo, ngunit wala na sila. Umiyak ka man ng umiyak, kapatid. Ngunit wala na. Wala nang mangyayari doon, minamahal. Kaya habang may pagkakataon, habang may oras, minamahal, talagang magsikap talaga sa paglilingkod.
talagang humingi ng habag lagi ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin pong awitan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Si Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta at tayo'y kukunin niya sa isang kisap mata. Hindi alam ang oras ng ika'y mag-isip at ang buong paligid ay iyong napansin. Mayroong nagsisigawan, may nagiiyakan, mga mahal nila sa buhay, di na matagpuan. Bakit ka kinabahan nang malaman mong nag-iisa ka na? Ito'y isang liwagang siyak na magaganap, mawawalang lahat ang kay Jesus ay tumanggap. Wala nang paghihirap, kaligtasan ay tiyak, ngunit kung maiiwan, ano ang hinaharap? Magsisihuli na, sana ay hindi ka na pinaganap. Mayroong mga digmaan at kapighatian na hindi pa nararanasan kailanman. May mga laban kay Kristo, nililigaw lahat ng tao. Sila ang maghahari at iibigin ang buong mundo. Hindi alam ang oras, si Jesus ay babalik. Hallelujah, hallelujah! Habang may panahon sa iyong tanggapin, kung nasa iyo si Kristo, hindi ka na magagamba. Dumating man ang oras at tayo'y kukunin niya. Si Jesus ay babalik, ano mang mangyari ay handa ka na. Mayroong mga digmaan at kapighatian na hindi pa nararanasan kailanman. Hallelujah, hallelujah! May mga laban kay Kristo, nililigaw lahat ng tao. Sila ang maghahari at iibigin ang buong mundo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. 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 Atin tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah.
sa ating mga viewers, hallelujah, maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Ito ang inyong pagkakataon, hallelujah, upang inyong tanggapin ang dakilang Diyos, hallelujah. May 4 na reglamento ng kaligtasan, hallelujah. Una ay ang pananampalataya. Pangalawa, ang pagsisisi. Pangatlo, ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal pang Jesus at bautismo sa Espiritu Santo. Kayo nanood at kayo lumapit sa banal na gawain, binigyan na kayo ng Diyos ng pananampalataya. At ang tinggaganapin, manamahal, na pangalawa, manamahal, yung pagsisi. Atin talagang tanggapin ang ating dakilang Diyos. Ating pagsiyan ang ating mga kasalanan. Sabi nga na banal na kasulatan, hallelujah, walang matuwid kahit isa. Lahat ay nagkasala. At ang binibigyan lamang ng pagkakataon na tumanggap, hallelujah, binigyan na lang ng pagkakataon na tawagin mga anak ng Diyos yung tumanggap sa kanyang marilag at banal na pangalan, hallelujah. Kaya atin talagang tanggapin ang ating dakilang Diyos. At ang patapos natin matanggap ng mahal, yung kahalagan nga po ng bautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon, kailan mabautismohan tayo sa tubig sa pangalan pinakamamahal Panginoon. Sabi nga na Acts 2:38, hallelujah, na talagang nandun na mahal, na talagang tayo magbautismo sa pangalan ng Kristo. Sa kapag papatawad ng ating kasalanan, tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo, hallelujah. Magkakaroon tayo ng Espiritu ng Diyos, hallelujah. At pangatlo po, pang-apat po manamahal, yung bautismo sa Espiritu Santo. Kung yun nakikita yung mga nanginginig manamahal, yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung pagdama ng presensya ng dakilang Diyos, hallelujah. Ang gagawa po niya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong ganapin ang pangalawang manamahal at ng pagsisi, hallelujah. Ating pong itaas ang ating dalawang kamay mga namahal, hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah. Ating tanggapin talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng ating buhay. Amen, praise the Lord, hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, kayo po'y sumunod sa akin sasambitin ng mahal. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking mga kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kami na po manalangin sa inyo manamahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang Ama Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Kami po nagpapasalamat, O Diyos, sa aming mga minamahal na kapatid na ito na tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Aming samot panalangin, mahal na Panginoon, ng dalang beloved Pastor Valdez Almeida. Hindi ito lamang kanilang una na pagdalo o pagganap sa iyong kalooban, O Diyos, bagkos sila ay patuloy na maglilingkod sa iyo. Amin sila makasama, hallelujah, sa paglilingkod, mahal na Panginoon. Iyong kahabagan sila, mahal na Panginoon, maging kanilang mga mahal sa buhay. Pagpalay mo sila, O Diyos, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin. So, ng dalang Pastor Valdez Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po'y dumalangin, minamahal, para po sa ating mga pangailangan, hallelujah. Ngunit bago ang lahat, minamahal, hallelujah. Tayo muna dumalangin para sa taong nananalangin sa atin na patuloy nagpapagal sa atin, hallelujah. Maging sa kanilang mga anak na nasa pagsubok, minamahal, hallelujah. Atin pong silang unahin, hallelujah, bago ang ating mga kahilingan, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah. Amin samot na langin, mahal na Panginoon, hallelujah. Ng kahabagan, O Diyos, sa aming beloved Pastor Valdez Almeida. Patuloy bigyan ng kalakasan, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahaba pa ng buhay, mahal na Panginoon, upang makasama pa namin na matagal, mahal na Panginoon, hallelujah. Aming beloved Evangelist Pastor, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, sa isa sa mga beloved children na aming beloved pastor na may karamdaman, mahal na Panginoon, hallelujah. Amin samot panalangin, mahal na Panginoon, kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah. Paghimalan sila, mahal na Panginoon, kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Pagalingin, mahal na Panginoon, sa anumang nararamdaman, mahal na Panginoon, hallelujah.
Patuloy silang protektahan, mahal na Panginoon, yung mapapagpalang kamay. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At ganoon din sa aming mahal na kapatiran, hallelujah, na nasa mga pagsubok pa, mahal na Panginoon, yung silang kahabagan, hallelujah, yung silang akay, mahal na Panginoon, hallelujah. Aming mga kapatid na mayroon pang karamdaman hanggang sa oras na ito, yung silang pagalingin, mahal na Panginoon, sa mga nasa pagsubok, yung silang palakasin, mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan na bigyan ng kalakasan lagi sa paglilingkod, mahal na Panginoon. Lagi mong samahan, mahal na Panginoon, ang bawat sa aming patuloy paglalakad, patungo sa iyong kaharian, mahal na Panginoon. Tulungan kami, mahal na Panginoon, hallelujah, dahil sa ganang amin, wala kami magagawa kung ikay wala sa amin, o Diyos. Kaya tulungan kami, mahal na Panginoon, laging kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat, o Diyos, hallelujah. Ito ang aming sabot na langin, sa unang dalangin ng beloved Pastor Balisad Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ang mga minamahal, hallelujah. Patuloy natin dalangin, minamahal, yung ating mga natitira pa na mga karamdaman natin, minamahal, hallelujah. Pag sumamo rin natin sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yung ating kanang kamay, patong sa ating mga ulo, at yung kaliwang kamay, patong natin kung nasaan yung ating mga karamdaman. Yung mga may problema, hallelujah, itaas dalawang kamay, minamahal, magtiwala sa dakilang Diyos, hallelujah. Walang imposible sa ating Diyos sa pinaglilingkuran. Ang ating Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah sa iyong kahabagan, mahal na Panginoon, at ayon sa iyong salita o dakilang Diyos, hallelujah. Amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, demonyong karamdaman, hallelujah, leukemia, TB, diabetes, hallelujah, mga lagnat, sipon, ubo, hallelujah, mga COVID-19, hallelujah, high blood, kahit anong uri ng karamdaman, mga problema, hallelujah, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo manamahal. Hallelujah. At tayo po'y magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Sabi nga manamahal, talagang ang ating sinampalatayanan, wag nang magbakasakasakali, isipin natin na talagang tinanggap na natin ang mga pagpapalang yan. Hallelujah. Talagang tunay na tayo talagang mamuhay sa pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. At talagang sabi nga, kung sinampalatayan mo, nasa iyo naman na mahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Bilang hiyaw ng pagtatagumpay na mahal, tayo hiyaw 3 beses. Sabay-sabay. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat